Kamusta pong muli mga katambay? Nagbabalik pong muli ang inyong katambay si Kahamanong po para po magkomento po sa inyong muli dito po sa Tambayong Makabayan. Komento po na inyong lingkod. Uh, ito po, komentuhan po natin mga katambay. Ito po kalat na kalat na po sa social media mga katambay. Itong uh, uh, ni, ni lifestyle check po ito, lifestyle check po ng mga mga kababayan natin lalo sa social media kung ano ba ang uh, meron ang isang uh, representative o congressman na uh, Estela uh, kimbo mga katambay. Sa kabila po na ito po ay isang uh, teacher noong siya po ay hindi pa kongresista mga katambay. At siya po daw ay isang pangkaraniwang uh, mamamayan lang at isang pangkaraniwang teacher. At sa kabila po mga katambay, noong maging congressman po siya ay eh, bigla na lang po nagtaka ang ating mga kababayan dahil mga laksirus o mga nagmamahalang mga gamit po ang meron siya na nakikita po sa kanya ngayon makatambay. At dito po, komentohan din po natin itong pahayag po ng isang magaling na abogado na si Attorney Topacio po na meron din po siyang uh, meron din po siyang sasabihin at uh, nasabi dito po sa isang congressman Makatambay. Paingan po muna natin si Attorney Topacio Makatambay. Ay, ang sa Alam niyo po, alam niyo, uh, baka hindi po alam ng ating mga, hindi lang si Congresswoman Kim po, ha, lahat ng ating mga uh, mga politiko. So, di ba, nung sumumpa sila this war to uphold and defend the Constitution and the laws of the Republic, di diba, lahat ng batas dapat pagtatanggol nila, susundin nila, di ba? Baka nakakalimutan nila yung sa civil code, Ah, uh, sa civil code, uh, uh, meron pong provision yan against uh, ostentatious display of wealth ah you know in times of acute public want ibig sabihin ang mga, mga... ano, mga eh uh, yung mga panahon na naghihirap ang mga tao ay hindi dapat na uh, may mga batas po tayo dyan ano? unang una yung sa ombudsman uh, law yung 6713 na nakalagay rito public officials and employees and their families shall lead modest lives appropriate to their positions and income they shall not indulge in extravagant or ostentatious display of wealth in any form oh. Mm -hmm. depende alamawa ikaw ay isang empleyado mo, oh, di ba? May form, wala ka naman display na wealth wala kang wealth. So, no, sabihin na natin, mayor, magkano ba sweldo ng mayor? Ako, hindi ko alam eh, hindi pa ako nagiging mayor eh. Uh, ang, ang alam ko lang mayor, yung code namin, pagka uh, sinasabing sandali lang ha, pagkakain, kakausapin ko si mayor. Kasi may sabihin, may uh, gagawin ka sa banyo. Ah, <laughs> alam ko, Torn, sa kulungan eh. Ay, teka mo na yung mayor natin dyan. parang ba para naman yung mayor eh? Sabi-libit <laughs> ka na yung... <laughs> <laughs> Yun yung boss nila ron. Naririnig eh, no? ko lang. Oo. Oh. oh. sorry po. Ah, alam bawa, ikaw ay congressman. Ah, kasi itong si... Alam, uh -huh. ano? Ah, nang uh, itong si Stella Kimbo ay pinoko na, di ba ka? Oo. Oh. Oo. Uh -huh. Oh is the salary of senators and congressmen in the Philippines? Oh, 240,000 pesos. Oh, A year yun, ha? A Annual salary. Presidente, 300,000. Okay. Vice President, ito ay pwede namang taasan nito. Yan. Yan naman ang for senators and representatives. Ito, ha? Yan. Ito monthly pala ito. Ito ang monthly, ha? Kasi adjusted na 87 pa naman yung tinapta yun. Ito lang ang latest, ano? Senators, 273,000 to 312,000. Yan. Pero kung ikaw is speaker, 25,000 to 374,000. Okay. So, mga milyon isang taon, di ba? Um, paano display mo yung mga bag na ang halaga eh? Milyon-milyon piso. Mga Birkin, uh, mga Chanel, mga Goyard. Oo, isang buwang salary yun, ha? Yung mga bag na yun. Okay. Uh, <laughs> yung sabihin, okay, kaya mo. Sabihin na natin kaya mo. Pero parang pinagtutuldulan mo dun sa mga kababayan natin yung kahirapan nila. Oo. Uh, oh. Sana pagkaganyan, mahal ang bigas, di ba? Ang pinakamura yata, 45 pesos. May 45 pesos pa. Mas mataas pa po. Mas mataas ng konti. O, oh, Oh. Sabi, sa doon sa NFA daw, 45. ah, mahalang si, hindi ako na sabi kasi, na si, si Ramon Angna. Masasabi, mahalang beef, mahalang chicken, mahalang gulay. Oh, mas mahal pag ikaw ay naging gulay. Kasi mahal yung bill mo sa, ano eh, sa so, hospital. Oh, po, mga katama, yung pahayag po ng magaling na abogado na napansin din niya po na yung pagiging maluho po ng isang uh, kongresista na si Stella Kimbo mga katambay, na talagang mga laksirus ang mga gamit po nito. At sa kabila po na nga uh, yung kita lang po ng isang kongresista, mga katambay, ay uh, sinabi niya po mga 200 plus thousand po a month. Pero yung mga gamit niya po ay milyon ng halaga. Uh, at ito naman po ay eh, hindi naman po sabi po ng uh, mga kababayan natin, eh, hindi naman po ito mayamang mayaman no panahon po na hindi po ito kongresista isang pangkaraniwang tao lamang po katulad po natin mga katambay. Hindi natin alam, baka naman ito'y nakamina ng ginto. Baka po ito'y nakamina ng ginto sa Kamara, sa Kongreso. Dahil daw po doon sa Kongreso ay marami pong gintong naukuha ron. Maraming mina. Kaya po baka nakahukay po ng mina si uh, Congressman uh, Kimbo, mga katambay. At ito naman po yung mga pahayag naman po ng ating mga kababayan sa social media, mga katambay. Pakinggan naman po natin panuorin makikita ang ilang bags na ginagamit ni Kimbo na may halagang 2.6 million pesos. Yan po ang Hermes pre-owned na nagkakahalaga ng $36,815. dollars. At sa pera nga natin, ito ay nagkakahalaga ng 2.6 million pesos. Wow. Pagdiyan nagtatapos ang mga collection ni Madam Stella Kimbo. Say pa ng mga Nerzen, ibinahagi din nila ang large classic handbag na Chanel na nagkakahalaga ng 11,700 dollars. Kung wow. i-convert ito sa peso, ito ay nagkakahalaga ng 655,000 pesos. Wow. Grabe. Grabe, napakamahal. Yeah. Syempre, sinulit na ng mga Nerzen o ang nag-share nito kung saan makikita naman ang wallet na ito, pre-owned Hermes Kelly wallet. Well, ito ay nakakahalaga ng 5,500 US wow. dollar at sa conversion ng peso, ito ay 300,000 pesos. At ito pa ang nakakalulang halaga ng isang Hermes bag din. Ito ay nakakahalaga ng 19,995 US dollar at may halagang 1.1 million na tumataginting pesos kung i convert sa Philippine money. Tumataginting namang 1.91 million pesos ang Hermes bag na ito ni Madam Kimbo. At syempre ang pinakabataas nga na halaga na ipinose ng mga netizen ay ang 2.6 million pesos na halaga ng Hermes pre-owned bag ni Madam. So parang collection niya nga ang Hermes. Kaya naman ilang mga netizen ang nagsasabi na napakasayang daw talaga. Although sabihin na nating pera nila ito, pero kung ikaw ay uh, lingkod bayan, e eh, uunahin mo siyempre yung mga nangangailangan. Hindi tanong, may mga ganitong collection ba si Vice President Sara Duterte? Well, yan ang ating Showbiz now Update. Images are all credit to the rightful owners. Thank you for watching. Showbiz Now. yeah, mga tambay, ang uh, pahayag po ng ating mga netizen. At ito naman po yung itsura po ng uh, mga ang, uh, magaling at magiting na congressman mga katambay ito po ang litrato niya po po na talagang mga laksirus nakita niyo po mga katambay yung mga, koleks, yung mga koleksyon niya po Grabe po, no? Uh, masarap po pala maging lingkod bayan sa Pilipinas, sa ating bansa, mga katambay. Napakasarap po pala maging politiko. Yung isang pangkaraniwan daw na dati eh, isang uh, ordinaryo o sinasabing guro ng, uh, ng ating bansa, ito po yung taga-Marikina, mga katambay, si Congressman Kimbo. At pangkaraniwan lang daw po ang uh, kanyang pamumuhay nung siya po ay... Uh, nagtuturo pa mga katambay. Sumasakay lang daw po ito ng tricycle mga katambay ng mga panahon na yon. Pero ngayon po, mukhang sinasakyan po bullet eh, bulletproof na po. Bulletproof, yung hindi na po tinatagos ng bala mga katambay. At uh, ang hiling po ng ating mga kababayan, di ba, hindi raw po ba pwede itong ilipety, eh, ilipety, lifestyle check, lifestyle check mga katambay. Itong si Congressman Kimbo. Dahil nga biglang lobo raw po. Biglang lobo ang uh, kayamanan ng congressman, mga katambay. Dahil nga, siyempre, may sinabi na po diyan si ano eh, kung natatandaan nyo po mga katambay. Di po ba? Nagsabi po ang dating Pangulong Duterte diyan, pag ikaw ay nasa Kamara at Senado, dahil nga hindi nabubuksan ang kanilang libro, eh talaga raw pong uh, para daw pong mimina diyan, mimina po ng ginto. At ng uh, bara-barang ginto po ang nakukuha po sa kongreso, Uh, at sa kamara ah uh, sa Senado mga katambay. Dahil po nga sinabi po, di ba? Pinaka worst and rotten na konstitusyon 'yan. Ang mga libro niya nakasara. At yung sinasabi nga po natin na may posibleng may katotohanan po. Dahil po komento na inyong lingkod, yung ginagawa po nila na overpricing o sinasabi nga extraordinary na ginagawa nila sa mga ahensya. Di diba ba? Napatunayan po na isang vice president yan ni Sarah Duterte yung ginagawa po nila sa kamera, di ba? Yung uh, pondo, yung yung pondo po na na ginagawa po nila, yung 5 billion nagiging 15 billion, di ba? Yung 19 billion nagiging 24 billion. Yung dinadagdag po nila, di ba? Eh saan po napupunta 'yon? Hindi kaya pinagahati-hatian po 'yon. At isa po sa nakakuha po ng parte, ito po si Estela Kimbo, mga katama, hindi kaya at yung saka yung ginagawa po nila na walang private hearing, walang walang public o oh, public hearing mga katabay. Walang public hearing yung ginagawa po nilang pondo sa kamera na biglang lumolobo rin. Yung 2023, meron po silang 16 billion. Pero nung uh, lumabas na yung actual sa GAA, eh naging 28 billion na. Mga katabay. Pero yung proposed budget nila, 16 billion lang. Di ba? pero naging 28. Tapos po nung 2024, 16.5 po yung proposed budget po ng Kamara o ng Kongreso, eh lumabas po sa GAA, eh naging 28 billion ulit. Nakatapay, gano'n kalalaking pera? Kaya po baka hindi lang Hermes ang mabili nito, o Chanel, o Goyard, o Dior. Mga tama, sama na natin yung Louis Vuitton, di ba? At napakamamahal na relo na talagang luxurious, di ba? yung mga pangkaraniwan lang yan, Rolex, yung mga Pit, Pitek ba yun? O Peter Pitek, something like that. Yung mamamahalin kasi si Kamano ay eh, wala namang rilo. <laughs> karamihan, karamihan lang meron si Kamanong ay eh, mga buhaya na t-shirt. <laughs> eh hindi naman po ganun kamahal yun, mga katambay. Karamihan pa rin eh, pwede naman mag-imitation. Hindi <laughs> ba? ba? <laughs> Kaya, kaya ito po ang uh, tanong ng taong bahay ngayon. Saan po nang galing ang sobra-sobrang you know, luho ng isang uh, Stella Kimbo ng uh, Marikina congressman? Sa bagay, kung uh, lalagyan natin ng logic mga katambay, di ba Saan po ba madalas at maraming pagbaha? Mga katambay, tanong ko po sa inyo, saan? Di ba ba sa Marikina? Di ba? Laging nilulubog po ang Marikina. Saan po kaya Saan po kaya maraming nilagay ang flood control? Tanong lang po ni Kamanong. Saan po maraming nilagay o nilagyan ng flood control? Hindi po ba isa ang marikina sa nakakaranas ng talagang matinding pagbaha? Sino po ba ang congressman doon sa marikina? Di ba ba si Estela Kimbo mga katama? Hindi kaya, hindi kaya yung uh, ginawang uh, mga flood control sa Marikina na hindi po nakita ng taong bayan dahil napakarami po nito. 5,500 po ang flood control makatambay pero ni isa, ni isa wala nakita kahit sa Marikina. Hindi kaya makatambay? Tanong lang ni Kamanong. Komento ni Kamanong, hindi kaya itong bilyong-bilyong uh, uh, piso na nasayang lang po ng uh, dalawang taon sa administrasyon po ng Pangulong Marcos Jr. Hindi kaya ito eh, isa sa isa, isa sa katas ng bag o mga laksirus na pag-aari po ng isang kongresista na si Kimbo. At talagang masyado nilang pinupolitika rin, di ba? Masyado nilang pinupolitika ang Vice President na never natin nakikita ng mga ganitong laksirus ang isang Vice President. Napakasimple po ng Vice President, lalo po sa kanyang mga lakad, gayak, Simple, simple. Never natin makikita ng isang Vice President Sara Duterte ng mga Chanel o Chanel o Goyard, Dior, Hermes, Louis Vuitton at kung ano-ano pang mamahaling uh, hindi kayang bilhin ni Kamanong. <laughs> hindi kayang bilhin ni Kamanong mga tambay. Ganon. Milyones ang halaga. Pinakamahina. Daan libo. Kalahating milyon. 300,000. Sa kabilang sa kabila ng sinusweldo nila eh. Nasa 200 plus. Pero sa kahit sabihin natin 200 plus, hindi ka na ba kakain? You know? Wala ka na bang gagawin sa sweldo mo? Kung hindi mga laxirus na lang. Di ba, ba? Kaya dapat po ito i-life uh, uh, check. You know? Yung lifestyle check. Lifestyle checks po dapat ito. I-checkin po ang yaman ito. Uh, kung, kung sino. Sana po, merong maglakas loob na isang mga abogado natin. I live check po itong mga ito, you know, suriin at tatingnan uh, po ang uh, ang mga kayamanan kung talagang ito po ay uh, wala pong halong korupsyon dahil ito po isang lingkod bayan, di ba? Kaya kailangan po masuri po ang kayamanan nito, mga katambay. Nagtatanong lang po si Kamano kasi uh, yung biglang paglobo ng kanyang lifestyle, you know, kaya dapat ay lifestyle check po ito, di ba? Kasi yung lifestyle niya ngayon, biglang laki ng uh, kanyang pagbabago sa kabila na sinasabi nga ng isang abogado na si Atty. Topacio na eh, mayroong batas para hindi mo dapat you know, ipakita sa mga tao na mahirap yung mga tao na pinaglilingkuran mo samantalang ikaw ay eh, yumayaman. Di ba? Parang hindi nga naman katanggap-tanggap na sa kabila na ikaw ay naglilingkod bayan, eh, na ikaw yung nakikitaan na parang sumasagana ka. Samantalang yung pinaglilingkuran mo, eh, hikahos na hikahos sa buhay. Di ba? Eh, samantalang ikaw yung lingkod bayan. Di ba? Kaya nakakalungkot lang po. Dahil, uh, you know, yung pera yata ng gobyerno, di mano, eh gamit na gamit po sa mga sa pangka, pang sariling interest lang nila yata. Mga tama, yung mga natutuklasan po natin na lalo yung pinahayag po ng uh, Lalo po yung pinahayag po ng uh, Vice President na isang ahensya pa lang yun. Ha? DepEd pa lang. Bilyon-bilyon na ang pinapatong nila ayon sa Vice President. At ganoon din po. Mismo, dito sa natuklasan natin sa grupo ng Makabayang Black na talagang uh, yung pondo po ay masyado pong uh, sikreto at walang, uh, wala po itong uh, public, public uh, hearing na nakikita po natin hindi hindi po isinasa publiko ang pondo po ng Senado at na Kongreso, di ba? At yung sinabi rin po ng dating pangulo, di ba? Na natatandaan natin, lagi sinasabi na inyong lingkod na sa unang taon nagtataksi ka lang, nagtataksi ka lang mga tambay. Pero pagkatapos ng isang taon, nakabili ka na ng magandang sasakyan. Yung pangalawang taon, sabi ni dating Pangulo Duterte, nakabili ka na ng magandang bahay at lupa. Yung pangatlong taon, nakakabiyahe ka na kahit saan mo gusto at nakapag invest ka na sa ibang bansa. Ganun po katindi yung sinabi ni dating Pangulong Duterte. Kung ikaw ay magiging mambabatas, lalong-lalo na sa sinabi niyang worse and rotten na konstitusyon, institusyon, mga tama, itong institusyon na ito, na dalawa, Senado at Kamara, mga katambay, ang Kongreso, ganun po kalalaking numero ang uh, nawawala na korup, ginagawang you know nagiging korupsyon ta ang pera ng uh, taong bayan ng taxpayer ng mga tambay kaya po ito na, na, ano po sila eh isa-isa po silang uh, you know lumalabas ang kanilang mga baho at yung sinasabing uh, yung binabato nila ng putik katulad ng vice president sa kanila po lahat bumabalik mga katambay at higit pa higit pa sa doble ang balik you know hindi mo napansin yung, uh, yung, yung sinasabihan nila na kurap, pero mas mahigit po, mas mahigit po ang nakikita ng mga taong bayan sa kanila na sila'y nagsasalita ng kurap ang Vice President. Samantalang sila, ito po, intay natin ipaliwanag po ng isang Estela Kimbo kung saan po nang gagaling ang kanyang asset para po makitaan siya na mga laksirus na talaga milyon-milyon ang halaga. O, tingnan natin kung magpapaliwanag siya mga tambay. Kung saan galing ang sobra-sobra at napakaluho niyang uh, style o pamumuhay. Saan po ito galing? Ano po ang kanyang mga negosyo? Saan nang ang mga negosyo? Saan nang galing ang puhunan ng kanyang negosyo? Kung may negosyo man siya. Di ba? Kailangan po ito eh, lifestyle check po talaga ito mga tambay. Tingnan pong mabuti ito. You know, kung kaya po sana, na ha. si Silipin ang kowa, mga katambay. O ng uh, ombudsman, di ba, mga katambay? tingnan po ito ng ombudsman at uh, nang, uh, sinasabing mga yung mga makabayan. sana meron pa tayong mga makabayan na mga mga magsusuri dito lalo yung mga abogado na talagang tutukan po ito yung mga ganitong mga politiko na talagang hayag na hayag sa bagay si Manong naman eh ang suggest nga lang ni Kamanong talagang uh, baguhin at tanggalin na po 'yan komento lang na inyong lingkod tanggalin na ang Kongreso at Kamara at baguhin. Baguhin na po. Kasi yung sa mga natuklasan mismo ng Vice President, sobra-sobra silang lumamon. Lumamon. Napakasugapa. Sugapa. para mga linta pagdating po sa pera ng bayan. Sa natuklasan po ng Vice President, ganun po sila katimawa. Napakatimawa sa pera ng bayan kung si Vice President ang tatanungin mga katambay. At nakikita naman po ng taong bayan kung paano po nila, you know, kung paano po nila pakinabangan ang pera ng bayan. Kasi nakikita po sa ibang congressman kung paano po sila mamuhay at kung paano po ipakita sa mga Pilipino ang kanilang style. Katulad po nito ni Estela Kimbo. Nakikita natin mga tama isang pangkaraniwang guro noong mga panahon na hindi siya kongresista. Eh, namamasahe, nagko-commute. Di ba? Pero ngayon, kitang-kita po natin, ilang panahon lang. At wag naman po sabihin ni Stella Kimbo na siya yumaman at nakaipon ng napakalaki nung panahon na siya ay guro. E samantalang nung panahon siya guro, eh, hindi naman ganun kalaki pa sweldo. Lumaki lang ang sweldo ng guro nung panahon po ni dating Pangulong Duterte, kung hindi po nagkakamali ang inyong lingkod. Di ba? Pati ang sweldo ng kapulisan. Eh sa panahon ni Pangulong Duterte lang lumaki. Di ba? Nakakalungkot lang po. Kaya ano po masasabi nyo rito mga tambay? Dito po sa napaagaling na isang um, mambabata, isang congressman na talagang uh, masyado pong... Di, di, ito po, dinidimulusyon job po nito si Di Umano, ang ating vice president. At pinu-political harassment po, lalo po sa Office of the Vice President, yung kanyang pondo. Di ba? Isa po ito. Ito po isang uh, speaker. Di ba? doon sa uh, sa budget hearing, di ba? Siya po ang speaker doon eh. Kaya ngayon po, siya naman po ngayon nasa hot seat mga tambay sa social media. Siya po ang nasa hot seat. Si Stella Kimbo mga tambay. Dahil marami rin po binunyag dito si si Maharlika mga tambay. Dito po sa yaman ito. Si Maharlika, alam niyo naman si Maharlika, magaling din po mag-imbestiga at talagang uh, <laughs> talagang binabata, binabanatan siya na gusto ni Maharlika ngayon mga katambay. Kaya uh, lalabas at lalabas talaga. Yung sinasabi ko nga, di ba? Walang baho na hindi po mabubunyag. Yung baho po, talagang lalabas at lalabas yan. Hindi mo maitatago ang yung baho. Lalabas at lalabas yan. Di ba mga katambay? At tulad nito, natuklasan na po na natuklasan ng mga kababayan natin. Lahat ng anomalya po ng kamera Uh, ng Kongreso, ng Senado. Natuklasan na po. Kaya naglabasa na po ngayon ang kanilang mga baho. Ito po, kasama na ngayon si Stella Kimbo sa lumalabas ang baho di Di ba? Noong nakaraan, ang speaker, umaaling nga sa umbaho. Kasama si Saldico, umaali nga sa umbaho di umano. Ngayon, sino pa kaya susunod? Marami po ito. 300 plus po ito, mga tama, itong mga Kongresman, kasama ang makabayang black. Kaya marami pa tayong aasahan mga katambay na lalabas na mga baho nila dahil uh, talaga naman at talaga naman nakikita natin di ba ang kanilang mga style mga lifestyle na ginagawa nila kitang-kita natin kung paano po sila magsiyaman maging bilyonaryo maging milyonaryo di po ba, ba mga katambay? kaya kayo po ano po masasabi niyo mga katambay dito po sa mga tinatawag na hindi buhaya hindi lakos at hindi mga hindi mga linta at hindi mga sugapa sa pera ng bayan. Mga hindi, di ba? Mga hindi daw. Kaya muli po si Kama Katambay Mano po, nagpapasalamat po sa mga gusto po ng ating malita channel, Tambayang Makabayan. Komento po na yung lingkod sa YouTube at TikTok. Muli po mga tambay, maraming salamat din po sa mga gusto po. At so, syempre po sa mga nagla-like, share and subscribe and sa, sa mga nagko-comment po. Sa so, muli po mga tambay, Ingatanawa po tayong lahat mga tambay nang nasa itaas at sa muli po paalam po bye bye ingatanawa